Bagamat man kakasimula pa lang ng practice ng Team USA para sa Paris Olympics, nagkaroon nga agad sila ng problema matapos maibalita na hindi nga daw nakasama si Kevin Durant sa kanilang unang dalawang araw na ensayo dahil sa injury. Ayon nga po sa inilabas na balita ng The Athletic, nagtamo nga po si Durant ng injury sa likurang bahagi ng kanyang binte. At kahit man hindi ganun kaseryoso, ang kanyang natamo, nag-iingat rin naman ang kanilang team na siyang rason bakit kapag desisyon sila na pagpahingahin na lamang ito at hindi na lamang nila isama muna sa ginawang practice. Sa ngayon, day to day ang kalagayan nito. Ibig sabihin malaki ang chance ang makapaglaro pa rin siya sa Team USA para sa Paris Olympics. Sadya nga, hindi para naman nila alam kung makakasama ito sa kanilang unang exhibition game laban sa Canada sa July 11. Kung inyong ang matatandaan si Kevin Durant, ang kasalukuyang leading score ng Team USA sa history plus siya rin naman ang may pinakamarami experience sa international competition kaya sigurado nga pong kailangan nila ang presensya nito. Samantala, dahil nga nagkasundo ang Los Angeles Lakers at ang kampo ni Lebron na pababain ang kanyang kontrata, hindi na nga sila umabot pa sa second apron. Kaya magkakaroon sila ng kanilang team ng oportunidad na makapag-sign ng bagong player sa isang mid-level exception. Ang problema, since meron nga silang 15 man lineup ay wala na nga silang bakanting pwesto na paglalagyan kung sakali mang kumuha sila ng bagong manlalaro. Kaya it's either kailangan nilang mag-trade o di kaya mag-wave at base sa inilabas mismo ng Laker insider na si Jovan Bohan ng The Athletic kung sakali man nga pong magtanggal ng player si Rob Pilinka sa kanilang lineup, eto nga daw walang iba kundi ang kanilang mga role player na sina Christian Wood at Cam Reddish na pareho rin naman nga pong meron lamang veteran minimum contract. Yes mga idol, mas magiging madali para sa Lakers na i-waive ang kontrata nito upang magkaroon ng bakanting puesto na siyang gagamitin nila upang makakuha ng naibalitang target sa free agency na sina Spencer Dinwiddie at Gary Trent Jr. Sa kabilang banda naman, kahit nga po wala pa ni isa mang malaking move o trade ng Miami Heat, nakabawi rin naman ang kanilang team sa pagkuha sa 7-footer rookie na si K.L. Ware na nagdaang NBA draft. Sa katunayan, pinangunahan lamang nito ang Miami sa pagkapanalo laban sa Kings 102-86 sa pagtatala niya dito ng 26 points, 11 rebounds sa kanyang 12 out of 21 shooting. Yes, mga idol. Literal dominante ito maglaro. Kaya dyan palang lang masasabi nating jackpot ang Miami sa kanilang rookie center. Gayo nga, sa ipinakita nga nito, meron talagang potensyal na maging bago nga starting center kung sakali mang gamitin nila si Bam Adebayo sa power forward. At kung hindi naman, sigurado nga pong magiging isa itong solid backup center sa kanilang rotation. Bukod sa kanyang rebounding at defensive skills, meron na rin naman nga itong nakakamanghang footstep plus meron na rin naman nga itong low at high post skills na siguradong mapapakinabangan ng Miami Heat. Ang video ng ito ay hatid sa inyo ng 1xBet. Suportahan at manalo sa inyong paboritong kupunan maaaring makakuha up to 12,000 cash bonus sa inyong first deposit gamit ang aking promo code. Pag tama prediction mo, panalo ka. Pindutin lamang ang link sa comment section at mag-register gamit ang inyong Gcash account para makapag-cash in at cash out. Isang paalala, tumaya ng responsable. So yun lamang mga idol ang ating bagong video na ating pinag-usapan ngayon dito. Once again, this is your JZone TV. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, pindutin ang notification bell sa akin channel para lagi kayo maging updated sa mga videos na pinapalabas ko. Isang malaking shoutout sa lahat mga idol. Maraming maraming salamat po.